Big shout out, Always Remix Vlog. Big shout out, Mr. 85 BTN. Big shout out, Sweet Angel. Thank you for coming. Good morning po. Maraming salamat sa pagpunta. Baba lang po kayo ng bahay.
Big love shout out, Sir Leo. Thank you for coming. Good morning po. Salamat po sa share. Good evening. Good morning na po, sir. Morning na, ano na dito, 1:52 na nga eh. Tapos lang na magkainan yung mga camel. Ramadan kasi dito, Ramadan. Kaya iba na yung oras ko, masyado ng Ngayon lang ako nag-umpisa. Umaga na ako nag-umpisa. Opo, morning na, mag 2:00 na eh. Oo, mamaya 3:00 ulit. Pero hindi na ako kasi yung kakainan nila, bukas ko na hinuhugasan pagising ko. Ng 10:00 ng umaga. Pagising ko. Saka ko na hinuhugasan. Hindi na ako bumababa pag pag kumakain sila ng 3:00, yung last na kain nila. Ako tulog na tulog, bahala na sila. Basta may loto, no? Basta may loto, na yun, bahala na yun sila doon magkainan. Ganun yan sila. Zombie mo, Desreal. Wala talaga. Tapos ay pasok pa nga. Ewan na lang talaga. Grabe no, dinadamay tayo sa fasting nila. Ako yung fasting ko, nagpa-fasting din na ako. Hindi na ako makain ng lunch. Kumakain ako ng lunch, sumasabay na ako sa kanila. Siksi ka na Aliski. Bawal ka na magpuyat. Magpuyat, hindi kumain. Ka na yung, ba yan? Mapayat na. هنا كل حد كان بيقف جنبي لحد ما خف. ابتديت اتأقلم وبقى عندي صحاب كتير، ودلوقتي انا خفيت ورجعت للفول تاني. 57 هتفضل شريكة ليا، وهي سبب كل نجاح بحققه. في مستشفى 57 احنا مؤمنين ان دورنا ما بينتهيش عند العلاج وبس. بتبرعاتكم هنفضل نشاركهم ونشجعهم يحققوا احلامهم في المستقبل. مستشفى 57 رحلة علم هدفها الحياة. Miguel
Shout out KIS Escape. It's simple. Thank you for coming. Ayan, good morning. Thank you. Two to 3 hours lang tulog mo. Oh. Ano na nga eh. Ano pa lang, kakaumpisa pa lang eh. Kakaumpisa pa lang natin, oy. Ayan, Miguel Love, shout out. Tay Rosario Ignacio, thank you for coming. Good morning po. Maulang umaga. Ay, maulan ba dyan? Sweet. Ayan, connected from KIS Escape. It's simple survival. Ayan, lablaban kayo dyan, no? Di pa kayo ata magkaibigan. Lablabin niyo si Tyrosauro Ignacio. Hirap kumuha doon ng signal. Ayan, kasi maulan. Miguel of shout out, some biker purpose. Thank you for coming. Kumusta na sis? Anong nangyari? Hindi ka pa Hindi ka pa complete? Wala pa? Ilan pa ba yung WH mo? Ilan na ba yung WH mo, si Sumbikers? Tagal pa ba? Miguel of shout out, Sir Freddy Channel. Thank you for coming. Good morning. Ay, ikaw, Albiski. Gumagapang pa talaga. Baba lang kayo ng bahay. Yan, naglabang kayo dyan. Di madala talaga sa takbo. Miguel Love, shout out, Taiwan Aid Mukbang. Thank you for coming. Good morning po. 1K. Kulang pa ng 1K. Oh, malapit na yan. Sige lang, go lang. Ayan, good morning everyone from Taiwan Ed Mukbang. Ayan, Tyrosauro Dandikit Bakas po from Sweet Angel 143. Sige lang, Sweet Angel, ka lang, kasi baka mahina yung signal niya. Umuulan daw doon sa Pinas. Nasa, Sweet Angel, nasa, ka ba? Nandito ka rin ba sa Saudi? Some biker purpose sa'yo, 1K.
Kulang. Ako, tricky pa. Hehe. Talaga sis, tricky pa ba? Laki pa ah. Ayan guys, patams up po sa premiere ni Freddy Channel. Baka hindi pa kayo dikit, lablabin nyo na, dikitan nyo na rin si Sir Freddy Channel. Mabait yan, nagbabalik yan. 18 AM. Tulog na tayo niyan. Sige lang, oy. Enjoy lang. Huwag masyadong ma-stress. Darating din yun. Hindi ka pa lang naman matagal eh, naka 1K eh. Ako nga, ilang buwan ako ng WH ko, grabe yun, no? Ilang LS ako noon. Dami kong LS. Ang dami nga nag-play sa akin noon eh. Oo, naglalagas din yung WH Di lang naman saging. Lahat naglalagas, pati views. Yung views din ako, yung sa akin nga. Halos si Lolo kumukuha yan ng kalahati, lampas pa ng kalahati talaga yung views na kinukuha niya sa akin. Ayan, Miguel of Sharat, Regina, Charap, thank you for coming. Good morning po. Yan nyo. Aabotin kayo dyan. Google lang. Huwag susuko. Andyan na kayo eh. Nandyan na kayo. Huwag susuko. Laban lang. Thank you sa pa-share, Regina Charap. Thank you for coming. Walang kasalanan. Ang hirap kay Lolo. Pinapahirapan talaga tayo. Ayan, Sweet Angel, done complete from Tyrosauro Ignacio. Mga naman siguro yung dala nyo, mga main, pwede naman kayo mag-go to channel na lang. Kung wala man kayo importanteng Kung may premiere kayo, baba nyo na lang para tamsakan natin. Grabe na yan si Lolo, wala nang ginawang matino. Talagang ganun lang. Pagsubok, lang yan, binibigyan lang tayo talaga ng kung tayo.
Kung willing tayo mag-work sa kanya. Ganon yan. Pretty channel like Dan from Tay Rosaura Ignacio. Thank you, Tay. Dan Pulpak, pretty channel. May bakas ako sa dalawang short video mo. Tusok na rin sa premiere mo. Pasokli na lang, idol. Ayan, Sir Pretty, andyan ka po ba? Kung nakakabasa ka dyan, pabisita na rin sa kay Taiwan Ed. Love kasi tayo ni Lolo. Hindi, lahat yan talaga dumadaan sa mga ganyan. Walang ni Lolo. Wala si Lolo paborito. Laki ng kita ni Lolo. Sa dami niya nag-whitey. Oo, tapos ang dami, ang takaw niya sa mukbang. Siguro naman yung na yan, yung mukbang niya, napupunta din naman yan sa kanila siguro eh. Pati views, pati lahat na. Guys, padikit ako sa sa nakapin. Kung dikit na kayo sa kanya, na lang, like na lang ng niya bagong upload. Lagyan niyo lang ng MG Waray vlog, MG Waray kasi na siya eh. Nasa work siya. Kaya nag-thumbs up lang siya. Salamat, Sweet Angel. Nagdikit ka ba? Bakasan mo lang ng MG Waray. Yung bakas mo, lagyan mo sa dulo ng MG Waray. Para mabalikan ka. MG Coffee. Thank you. Thank you for the coffee. Hindi na ako pwedeng mag-coffee. Hindi ako makakatulog na. Patulog na ako.
Yeah, I'm done. I'm done the tea. I drink tea. Miguel of shout out for DC TV. Thank you for coming. I'm good. Thank you. Please done strong dikit from Angel, Sweet Angel. Guys, yung binababa ko, dikitan nyo na lang, lagyan nyo lang ng MG Waray. Nagbabalik yan sila. Miguel of shout out, Ma'am Rose Vlog. Thank you for coming. Good morning, Ma'am Rose. Musta, Ma'am Rose? Tapos na work mo, Ma'am Rose. Asan ka na? Nasa ano ka na? Nakauwi ka na ba? Kauwi ka na, Ma'am Rose? Maganda pa rin. Patulog ka na? Akala ko na sa ano ka pa, 'di ba? Alas 12 yung out mo. Akala ko pauwi ka pa lang. Sige, Sweet Angel, baba ka lang dyan.
Ayan, palablab naman tayo kay Sweet Angel. Nagbaba ng upcoming live stream niya. Big love shout out, Lisa Martin. Thank you for coming. Ayan, may jacket na po kayo. Big love shout out, UEC. Thank you for coming. Bakit hindi ka nag-silent? Silent ka. Tapos, pag gising mo na, pwede mo nang anuhin. Maganda na yun, para pang WH mo. Kasi yung yung mga upload lang yung mo, hindi ka makakaipon ng WH mo. Kunti lang yan. Dapat may may live ka. Miguel Love, shoutout Oragon Channel. Thank you for coming. Good morning po. Ay, may jacket na po kayo, Oragon Channel. Miguel Love, shoutout Minay and Falice Tracker UEC. Thank you for coming. Yan, may mga jacket na kayo, magbaba ng bahay dyan, tapos naglablaban kayo dyan. Thumbs up naman po, Premier, salamat. Sige. Miguel Love, shoutout, Manaywara USE. Thank you for coming po. Good morning po. Ayan, nagbabase man ng palablab naman tayo dyan. Dito lang ako host. Okay tayo, sige, salamat po. Miguel Love, shoutout tayo Rosario Ignacio from Ma'am Rose Vlog. PM.
Mali. Elvis K, andyan ka pa? Ang bagal nitong nag-play. Aragon Channel, Dan Paul Paco from Rizal Martin. Big love shout out, Random Things Vlogger. Thank you for coming. Good morning. Na guys, yung binababa ko, patamsak naman tayo. Coming premier ni Random Things Vlogger. Pag hindi pa kayo dikit, dikitan nyo na rin. Salamat. Manay warayo is tamsak dikit ko from Rizal Martin. Kabakasan mo lang Rizal Martin si Manay. Nag-ELS din yan, puntahan mo siya. Ma'am Rose, dating dikit na sa'yo from Sweet Angel. Pag dating dikit na Ma'am Rose, baka pwede mo siyang tamsakan na lang yung niya, mayroon siyang upcoming live si Sweet Angel. Tamsakan mo na rin yung niya live. Elvis Kidan po, Lisel,
Bakasan mo lang si Elvisky. Baka nabibisi. Elvisky, andyan ka ba? Nakikinig? Ayan, palablad tayo sa nakapin. Whiskey Mix Vlog, like Dan, dating dikit from Random Things Vlogger. Salamat, Random. Ayan, baka nabibisi si Anel Whiskey. Oragon, andyan ka pa, Oragon? Grabe naman tong pangalan mo, Oragon. Oragon. Oragon talaga. Uy. Bigyan namin shoutout, Etels. Thank you for coming. Good morning sa'yo. Musta? Gising na. Parang naglo-loading na naman ata. Naglo-loading na naman ata. Wait lang. Naglo-loading. Ano ba? Pasaway talaga tong ano eh. Signal. Ano ba? Pasaway talaga tong ano. MG, matulog muna ako. Antok na ako. Antok na talaga, Ma'am Ros. Hindi na kaya. Oh, sige, Ma'am Ros. Tulog ka na, oy. Grabe, oy. Kala ko anong sinasabi mo dyan. Antok na ka pala. Sige, oy. Matulog ka na. Hello, mga kauragos. Dito kami ngayon sa Singre. Ang dami sasakyan. Uragon talaga. Grabe naman to, eh. Hindi, Ma'am Ros, kasi ngayon lang ako natapos lang ako. Mga 1:30 ako natapos, eh. Buti nga 1:30. Minsan alas 2 talaga yan. Pag may bisita. Pag maraming hugasin. Iwan ko lang bukas. Go to channel mo na lang, ano yan, si Ma'am Ros. Lizel.
Iwan ko. Iwan mo bukas yung phone mo. Ikot na lang. Hindi ka ba mag-silent? Nandito tayo ngayon, pinag-iba natin yung kalsada kasi palitan. Hindi ka mag-ano? Like ko. Hindi, sabi mo sa silent ka. Ay, tapos na pala ito eh. Sweet Angel, andito ako sa bahay mo, bigyan kita ng ayuda ha. Itels, magdikit ka dyan. Baka hindi mo pa sila kadikitan dyan, oh. Ayan, hello Elizel. Tusok bagong dikit, good morning from Etels Vlog. Anong nag-try ako wag mong i-try yan, i-go mo na yan. I-go mo na yan, oy. Ba't ka pa try ng try? Hala. Ba't mo pinatay? Huwag kang magpapatay, Ma'am Rose, pag nakago ka na. Ituloy mo na lang. Pag makago ka na, huwag mong papatayin. Miguel Love, shout out. Diwo TV, thank you for coming. Good morning. Wala, oy, bakit mo pinatay? Bawal yun pinapatay, Ma'am Rose. Pag naka-live ka, wag mo nang patayin. Igo mo na lang yan, mo na lang, patuloy. Mayroon ka namang isang phone ata kasi wala ka palang no, hindi ka pala pwedeng pumunta sa naka-live pag naka-live ka. Wala ka namang alagad eh. Hindi ka pa ba nakagawa ng alagad, Ma'am Rose? Gawa ka, Ma'am Rose, ng alagad. Tapos lagyan mo ng isang video. Hinatport ka ba? Kasi pag mapunta ka sa mga marami, tapos yung gamit nila is mga alagad, yun ang gamitin mo. Punta ka lang sa turuan kita, i-message na lang kita.
Kailangan mo magawa para makaano ka kasi yung saging mo hindi nakakaangat eh. Wala ka kasing ano pang support. Kahit minsan nagdikit sa'yo, main pa rin yung dikit mo. Kaya, yun. Sige. Sige, tawag na lang ako. Kailan ba ako hindi nagiging busy, Ma'am Rose? Palagi naman akong busy, Ma'am Rose, oy. Wala ka tinda ko kasi maulan dyan daw eh, sa Maynila din. Lahat talaga yun. Pag umulan sa ano, umulan din yun sa ano, sa Maynila. Hindi naman masyadong malayo yun eh. Bulacan. Hindi ka na ano? Hindi ka na natulog, MG? Natulog ako kanina, Ma'am Rose, ng ano, ng alas, ano ba yung oras na yun? Ng 8:30 to 11. Natulog ako kaya hindi ako ano, inaantok. Hindi ka na natulog daw. Kaya natulog. Saglit lang, ano. Alisil, ano, bigyan kita ng ayuda ha, saglit lang, ano. Baba ka lang ng bahay dyan, ano. Lisel. Sige, sige, Ma'am Rose, tulog na. Daldal pa ng daldal. Ganun yan si Ma'am Rose, pagpatulog na daldal pa rin ng daldal, hindi pa pinapatulog na eh.
Kashala Creation, thank you for coming. May love shoutout sa'yo. Sweet Angels, ano ka na? 690. Umikot ka na, Sweet Angel. May love shoutout Susan Timan. Thank you for coming. Good morning po. Yan, may love shoutout sa'yo. Kumusta ang Philippine? Abay, si Oragon, maliit pa yung bahay. Asan ka na, Oragon? Andyan ka pa ba? Wala na siguro to. Done complete Devo TV. Ay, Devo TV, mag-ano ka lang kay Sweet Angel. Baka nabibusy siya na ano kasi yan, OFW. Kakainan na naman yung mga camel ngayon. Nagkakainan na naman sila. Sana hindi ako naghintay. Kakain na lang yan sila. Yung hugasin, bukas ko na hugasan. Yun ang last na kainan. Nag-love shoutout na ni Silva. Thank you for coming. Good morning. Ay, saglit. Wala ka pang jacket. Mahina signal namin, nawala. Ganun po ba? Baba po kayo ng bahay nyo. Baba na muna po kayo ng bahay nyo. Para malablab ka nila. Tita Susan, baba po kayo ng bahay nyo. Okay. Saglit, ano, bigyan kita ng jacket. Ano, Nani? Ayan, may jacket ka na. Ayan, bagong dikit mana, Susan. Timan from Ethers Vlog. Tita Susan, baba po kayo ng bahay.
Para madikitan kayo. Ayan, kasi dito pa ako sa nakapin. Nagtamsak at dikit ng premiere niya. Daewoo-dan, tamsak from Lizelle Martin. Sige, baba po para matamsakan natin. Ano yun? Kailan yung premiere mo? Ngayon na ba? Sabihin mo pag ngayon, ibaba mo para masuportahan ka. Palablab naman tayo kay Tita Susan Timan. Ayan, may premiere siya. Padikit at patamsak na rin. Tita Susan, saan ka ba sa sa Wara? Ay, sa Samar? Samar ka ba? Hindi ka shoutout, Chirik Mix Vlog. Thank you for coming. Ah, sa Kalbayog. Okay. 4 AM. Naku, 4 AM. Baka, anong oras na ba ngayon? Hindi ko alam kung mahintay pa kita ng 4 AM. Pag hindi pa, pag kaya pa. Tingnan lang natin kung makaya pa natin ng 4 PM. Salamat, Chirik. Susan Tamsak po from Lizelle Martin. Tita Susan, paano na rin kay Lizelle Martin, may din yan siya, may coming premiere din. Patamsak na rin sa premiere niya. Susan Bonita, bagong dikit, Paul Pack from Ethel's Vlog. Hyper DC TV, please connect. Wow, sarap naman itong mga niluluto mo. Namiss ko na yung lotong Pinas. Lotong Pinas dito kasi puro lotong hindi ako makapaluto ng Pinas. Makaluto ng ba yung luto sa Pinas ba? Masarap yung luto sa Pinas. Hindi katulad dito. Dito walang kalasa-lasa yung mga luto nila, oy. Ayan, tamsakan natin yung mo rin. Premiere.
Guys, patamsak din kay kay sa nakapin, mayroon din siyang Premiere. Baka hindi pa kayo nakatamsak. Sir Pretty, pababa ulit ng nyo, ng bahay nyo. Hindi ko kasi naabutan. Tamsak Premiere. Ay, ano ba? Ang hirap Naantok ako pag nag-aayuda. Good morning. Big love shout out on Nilia Family's Vlog. Thank you for coming. Good morning po. Gusto ko nagladaldal lang. Parang Lisel, yung tamsak ko hindi nagdidikit sa mo sa Premiere mo. Parang ganoon pa rin yung tamsak. Hindi siya dadagdag. Pasaway. Yan, umikot ka na Umikot-ikot. Umikot na si Lisel. Ayan guys, sige, lablaban kayo dyan. Lablaban. Jirek, andyan ka? Baka may Premiere ka, baba mo na lang.
Saglit. Si Sir Freddy. Nawala si Sir Freddy. Nawala na yung bahay. Hmm. Siya ni ex-girlfriend. Yan, patamsak tayo sa nakapin. Patamsak sa nakapin. Magsunod sila ni Tita Susan. 10 a.m. sa kanya. OMG. 10 a.m. Hindi ko na ata kaya yan. Matutulog na si Akets. Ganyang oras. Alas 5 na ata yan eh. Alas 5, hindi na lang. Ayan, dan tamsak po kay Freddy Channel from Lizar Martin. Ayan, dan tamsak po kay Freddy Channel. Ayan, Sir Freddy, kung nandyan ka man, nakikinig ka pa, ano na rin. Palablab na rin kay Lizelle. Mayroon din siyang coming premiere. Yung like dun sa nakapin. Thank you, Dewo TV. Ay, Dewo, yung ano mo pala, aray ko. Di ba may premiere ka? Saglit. May premiere ka pala, ba't di mo? Kalimutan ko. Akala ko yung premiere mo ngayon. Sabi ko, tamang-tama yun, no? Live ako. Hindi pala bukas pa pala yun. Then guys, patamsak naman tayo kay Dewo TV, premiere. Yung mga dikit na dyan kay Dewo, patamsak na lang sa premiere niya. Ayan, si Jeric din may premiere. Ayan, magtamsakan kayo dyan. Yalla. Ayan, kay Jeric. 1 p.m. Yung kay Jeric. Ayan, magtamsakan kayo dyan. Magtamsakan, magdikitan na rin. Baka hindi pa kayo magkadikitan dyan. Ito din si si Random. Okay. Ilang days ba yung premiere mo, Jeric? Parang tagal na yan. Natamsakan mo na.
Parang ang tagal na niya na. Luto ng oras ng luto kasi yon. O kailan ba yung premiere ni tatay? Ay bukas. Mamaya pala, mamayang 4:00. 4:15 dito, 4:15 PM. Naku, busy na ako niyan. Magluluto na kasi yan eh. Yan guys, patamsak tayo kay Random Things Vlogger sa premiere din niya. Meron din siyang premiere. Uy, Etels, magbaba ka ng bahay mo dyan. Oy, paano ka madidikitan? Baba ka ng bahay. Mas maganda nagbaba ng bahay na lang para hindi mag-alanganin sa pagdikit sa'yo. Agoy, Ma'am Ros. Wow. Kalimutan ko. Naiinis ako dito. Oh. Namamatay. Gusto nang magpahinga. Tita Susan, asa na yung mo? Baba ko nga yung premiere ni tatay.
Yan, salamat sa mga patusok-tusok niyo dyan. Sa mga premiere nyo. Sige, magtusukan kayo dyan, magtusukan. Ayan, si Jeric mayroon ding premiere. Ayan, patusok na rin tayo kay Jeric. Ay, si Ma'am Nelia, may ano pala siya eh. Bakit di binababa? Ayan, patamsak tayo sa ano, kay Ma'am Nelia Family's Vlog. Meron siyang premiere. Good morning po sa inyong lahat. Miguel of Shoutout, Vlogger by TV. Good morning. Thank you for coming. Ayan, may premiere din to eh. Ayan guys, magtusukan kayo dyan, magtusukan. Yalla. Tusok-tusok. Ayan, si vlogger din, mayroon din. Meron din si vlogger, ano, premiere. Wow, sana all. May mga premiere. Ayan, patusok din kay, ano, kay Vlogger Boy TV. May premiere siya. Ayan, ay, Vlogger Boy, magtusok-tusok ka rin sa kanila ng premiere nila. Para matusukan ka rin. Ayan, tusukan kayo dyan, magtusukan. Nani Selva, andyan ka pa? May jacket na po kayo. Baba po kayo ng bahay. Saglit lang, i-check ko nga yung bahay mo. Hindi siya nagbaba. Nani Zelba. Baba po kayo ng bahay. Ayan, tusok daw, ano, Vlogger Boy. Sino pa yung hindi ko napuntahan? Ma'am Nelia, napuntahan ko na. Kay Ma'am Rose. Hindi ko pala. Kakalimutan ko naman si Ma'am Rose. Ayan, tusok a Vlogger Boy. Sige, tusukan kayo dyan. Tusok, tusok. Parang umiinit dito ah. Ako kasi natamsakan ko na lahat ng premiere nila eh.
Dalawa pala premiere mo. Hindi ko alam kung saan ba dito eh. Saglit. Dalawa pala premiere mo. Tita Susan, asan ka na? Nandyan ka pa ba? 45 minutes. Meron tayong 45 minutes sa'yo. Sana maano ko to. Maabot ko. Huwag muna ako antukin. Ayan, Rosario Tusok sa premiere, Pamilya Families Vlog. Ayan, Nilya Families Vlog, thumbs up dan from Random Things Vlogger. And Vlogger by TV, Dan Tusok sa premiere, Pamilya Families Vlog. Ayan, magtusukan kayo dyan, magtusukan. Guys, patamsak naman ako sa ano ni Kuya Xiao. Sa isa kong member, si Kuya Xiao Iloilo Vlog. Patamsak ng kaming LS niya.
Paano ko hanapin si ano? Meron daw siya ano eh. Tatamsakan ko. Ayun. Diyan. Salamat Manilya. Salamat Random sa pagtusok kay Kuya Xiao. Ayan, nakatulog na kasi si ano, Kuya Xiao. Nakatulog na siya. Sa kakahintay. Salamat Itel sa patusok mo kay Kuya Xiao. Ano ba to? Play 22. Ilang minutes pa ba? 37. Hintayin ko yung premiere niya. Dahil lang inaantay. Ano ako, nauuhaw. Nauuhaw. So, ngayon ng ano.
Si Pamor. Sorry. Ayan, Ethel OTW from Nelia. Wala akong ano. Jeric Mix Vlog, tusok sa premiere from Ethel's Vlog. Baba ka ng bahay, ano, Ethel's. Baba ka dyan ng bahay mo. Malapit na ba, tita? Ay, 32 minutes na lang, sige. Pantayin kita. Sana makapunta ako ng Tagaytay pag uwi ko. Gala ako pag umuwi ako. Gusto ko rin pumunta ng ano, Baguio. Kaso mas malayo sa Baguio eh. Baka Tagaytay na lang. Kapagod magbiyahe.
Ano pa ho, ano, sa ano pa, sa January. January pa po yung uwi ko. Next January. Ah, talaga? Mabilis na ngayon? Paupda ka na Tagaytay, oo ba? Ano, Itels? Chat na lang kita. Pag umuwi ako. Medyo mahal lang now. Yun lang. Gala ako bahala na sila. Bahala na yung corona na yan. Dati kasi nung nagbakasyon ako, hindi ako nakagala kasi dahil sa corona. Tapos nag-quarantine ako. Tapos hindi ako talaga nakagala sa Maynila kasi paglabas ko ng ng hotel, diretso ako ng airport ulit. Sinakay ako, pinahinatid ako ng ng OWA ulit. Tapos pasakay na papunta na sa namin sa province namin. Tapos ulit quarantine ulit pagdating dun sa pinakabayan. Quarantine ako ulit doon. So hindi ako dumiretso sa bahay namin. 15 days bago ako naka-uwi sa bahay namin. Doon ako sa pinaka-city namin. Nakakainis nga yung bakasyon ko noon. Dapat hindi na lang ako noon eh. Kasi ang laki ng mag-isang buwan siguro yung quarantine ko. Sa bahay may quarantine pa, 7 days. So hindi ako nakalabas. Hindi ako nakalabas agad. Ilang days yun. Isang buwan. Yung 2 buwan kong bakasyon, wala. Nag-isang buwan na lang. Hindi na nga nag-isang buwan yun. Ang pag umuwi ka na may quarantine. Sana naman wala nang quarantine. Hindi na ganun. Para makaagala ako sa Maynila pag uwi. Hindi talaga ako nakagala ng hanggang hotel airport lang ako. Hindi ako punta sa ibang Hindi ako talaga nakalabas kahit doon sa mga mall. Hindi ako nakapamili kasi nga yung quarantine. Kami parang kaming mga nakakulong na paglabas mo mayroong sasalubong sa'yo. Tapos ihahatid ka ulit doon sa isang sa isang kulungan. Grabe yun, sabi ko, parang nakakulong na tayo dito Big love shout out Arnold Trilliana TV. Thank you for coming. Good morning po. Grabing parusa na na to corona Quarantine lahat yung binagsakan ko.
Ayan, may jacket na po kayo, Arnold. Baba lang po kayo ng bahay pag meron kayong ano, premiere. O live, tapos saka natin. Guys, meron tayong ano, kaming premiere ni ano, nakapin. Baka pwede namang ano, pa-support. Ayan guys, sinong nandyan? Palablab naman tayo kay Arnold. 6:23 pa lang siya. Baka hindi pa kayo dikit, padikit na rin. Arnold, magdikit ka sa kanila dyan. Magdikit ka sa kanila. Ayan, Dan host na nakapin. Ayan, Tita Susan, dan daw si Arnold sa'yo. Pa-help na rin sa kanya. Ayan, kita ayuda, ano, Arnold. Dikitan mo na lang, Arnold, yung nakikita mo dyan sa baba ng mga bahay kasi andyan yan, mga legit yan sila. Babalikan ka niyan. Papaharang ako, hindi ka pa pala muni. Bayan. Ang ganda naman ng resort. Ang linis. Nakalimutan ko pala. Dapat pala hindi ako mag-StreamYard ngayon. Nag-StreamYard ako eh.
Dapat ano lang ako, direct. Yan, so Santiman done complete po from Random Things Vlogger. May ano siya, may premiere siya ngayon. Antayin ko muna bago ako mag-end. Ethel, Dandikit from Alno Trilliana TV. Ethel, andyan ka pa. Pabalik na lang kay Arnold. Arnold, ayan, dikitan mo si ano. O, yung umpisa na ba? Umpisa na siguro yung ano niya, premiere. Saglit lang, punta muna tayo sa nakapin. Arnold Trilliana, tusok na kalimbang may sukli ka na agad. And Arnold, dikitan mo si Tay Rosauro. Rosauro, Ignacio. Anong nangyari dito sa ano mo? Bakit nagaganito? Parang hindi siya nag-play-play. Anong oras na ba? Di ba ito yung premiere mo? Ito nga. Ayan, done complete sa nakapin. From Daywoo TV. Walang tigil ang ulan. Ako. Anong nangyari sa ulan na yan? Ayan, Tita Susan, dito na waiting na yung isa kong ano, alaga. Waiting na sa premiere mo. Oo ba? 1.1K yung ano mo.
16 minutes pa ba yan? Ah, okay. Hindi ko kasi na makita dito eh. Kung ilang minutes pa ba. Arnold, sige magdikit ka lang dyan sa kanila. Bigyan kita ng ayuda, Arnold. Natatawa ako. Akala ko, sabi ko, bakit nakaano na siya? Hindi naman nag-play-play, sabi ko. Parang nagmagugo na ba siya? Nawala na kasi yung ano yung nakalagay na ano kung ilang minutes ba. Sabi ko, anong nangyari? Bakit ito na lang nakalagay? Ah, 15 pa po. Ay, tagal pa. Ayan, magdikit muna kayo kay Arnold. Yan, nagdidikit si Arnold. Ay, nagdikit ata sa'yo si, ano, si Arnold, ano, vlogger. Random Things Vlogger, Tamsakdan. Ay, Jirik, gising ka pa? Anong oras na dyan, Jirik? Grabe si Jirik, walang tulog-tulog din eh. Jirik, ano, wala kang tulog din? Anong oras na dyan, oy? Ano, Ramadan din dyan? Ramadan din, sumasabay din sa may, ano, may Ramadan. Grabe, walang tulog. Ako nakatulog ako kanina, 2 oras. Kaya hindi ako, kung hindi ako nakatulog, siguradong antok na ako ngayon. Baka hindi na makaya yung mata kong ano, bukas. Buti nakatulog ako kanina. Kaya hindi ako nag-live kasi ano. Dito ako sa ano, Arnold, sa Saudi Arabia. Sa Riyadh. Ayan, Cherry Mix Vlog, like dance sa premiere mo. Arnold, dikitan mo sila lahat dyan yung nandyan, oh. Para mabalikan ka. Unahan mo na lang sila. Salamat. Kayo din dyan, ingat. Kalamba. Kalamba. Diyan ako sa ano. Saan Kalamba to? Yung amo ko kasi may resort din yun eh. Sa Kalamba. Diyan ako nung 2020 hanggang 2025. 5 years ako dyan. Yan, may grabe shoutout Diwo. Etels, ngayon ka lang nakakita kay Diwo. Kanina pa yan si Diwo ah. Ngayon mo lang siya nakita. Grabe naman to eh. Hindi mo pala pinansin si Diwo. Kanina pa yan. Pala pa.
Pangalawa mo na pala yan. Akala ko ngayon ka lang ngayon mo lang siya nakita. Ikaw talaga, eh. Inaantok ka na kasi. Hindi, Host, ano yan? Beach resort. Asan po? Asan po tayo? Ano yan? Beach resort? Saan tayo? Yung kay ano? Kay, sino to? Kay Arnold? Hot Spring daw to eh. Hot Spring Resort. Hot Spring Thai. Hot Spring. May ano siya, may heater. Ano, swimming pool tayo, swimming pool. Hindi siya dagat, tubig. Sa Kalamba. Uy, tay, gala kayo, tay. Punta naman kayo sa mga ano, punta kayo Tagaytay. Habang andyan kayo sa Pinas. Punta kayo ng Laguna. Marami ding ano doon sa Laguna. Mapapasyalan. Uy, ano nangyayari sa premiere ni ano, Tita? Baka mag-umpisa na. Saglit lang, oy, tingnan ko muna yung premiere. Baka nag-uumpisa na to. Ayan na, oy, may Di pa ba? Merong naghihintay na eh. Ay, nako. Kakaiba din yung ano niya, oh. Hindi na makita kung ilang minutes pa. 10 PM pa lang dito, host. Mashallah, 10 PM pa lang ba? Oo nga, no? Kasi di ba nung nagla-live din ako ganitong naabot ako ng alas 3. Naka-monitor ako kay Susan. Sige tayo. Rinaldo, asan ka na? Ay, Arnold. Arnold Clavio. Arnold Clavio. Nasaan ka na, Arnold? Lumayas ka na ba, Arnold? Asan na yung bahay mo, eh? Arnold, baba mo nga ulit yung bahay mo. Okay, dito pala. Okay. Itong parang na to. Four AM yun, di ba? 4. Yun nga, 4. Nangyari, ba't namatay? Mega love, shoutout Dads TV channel. Thank you for coming. Good morning. Pagigising lang ni Dads.
Bigyan lang shout out, Tamika Kitib TV. Thank you for coming. Good morning. Yan, baba kayo ng bahay, baka mayroon kayong ano patatamsakan. Baba lang po. Dali, si ano ito, bababa natin. Bababa natin si ano, si Dad. Meron tong ano, premiere. Yung mga premiere nyo pa naman, ano yan, oras yan ng luto. Luto ng mga pagkain ng camel. Tambay ko lang yung phone nyo ha, pag ano, pag mag-premiere kayo. Hindi ako makaka-comment niyan. Ayan guys, patamsak tayo sa premiere din ni Dads. Meron siyang premiere sa April 7, 3 p.m. Ayan, Dads TV Sit sa premiere. Umpisa na ba? Di pa. Pa-music lang muna ako. Walang traffic? Wala ba tayo? Inopen ko yun ah. Bakit wala? Patay tayo nito. Wala talaga? Allah. Inon ko yan ah. Bakit hindi siya nag-on? Saglit na i-check ko ulit. Naka-on naman siya ah. Naku, wala na akong ads. Naka-on naman siya tayo eh. Wala talaga siyang harang. Nangyari? Bakit walang harang? Oo ano, ako din dito pag nag-ano. Wala din. Yung nangyari sa ano ko. Walang harang. Pero yung iba mayroon naman. Itong live ko lang ang wala. Bakit kaya? Naka-on naman siya eh. 60 seconds. Susan Premiere. Okay po, tay.
Hindi ko alam bakit gano'n, walang ano, harang. Naka-on na siya eh. Nakita ko doon sa ano. Bakit gano'n? Yellow sign? Di naman tay. Mm. Naka-green naman yung dollar sign ko. Ayan, pasugod na tayo kay ano, kay Tita Susan. Nag-umpisa na po. Wow, may pa-service. Salamat, Arnold. Ayaw talaga. Sige tay, hayaan mo na yun. Baka ayaw ni hindi ako binigyan ni Lolo ngayon ng harang. Kasi naka-green naman siya eh. Hindi naman siya naka-yellow. Yung ano nga, minsan naka-yellow yun eh. Tapos mayroon naman.
Arnold, dito ako sa ano, dito ako sa nakapin, may premiere na siya. Big love, shout out. Heaven Hope TV, thank you for coming. Thank you, Heaven Hope. Good morning. Wala si Susan. Andiyan na, kararating lang ni Tita Susan, natulog daw yung cellphone niya. Kaya wala kayong jacket doon, di kayo mabigyan ng jacket to. Kanina kasi nung pagpasok pagtamsak, nabigyan na niya ako ng jacket. Kami ni Dewo. Wala kayo jacket pati si vlogger tsaka si Dads. Ayun, may jacket ka na. May jacket ka na. Ano kasi parang baka yung phone niya. Nagloko. Dami ah. Ako malas. Yung alaga ng sinerte. Sabay ganun. Ako. Ang alagad ang sinerte, yung walidi sinerte. Ayun si Jeric ngayon parang kasi si Jeric nakita eh. Ay nako, Jeric. Nung pagpasok kasi, wala kasing
Balik-balik. Iniwan na tayo ni Arnold. Walis na si Arnold. Salamat sa nag-support, sa nakapin. Salamat sa support nyo, sa nakapin. Ayan, Heaven Hope TV. Namiss ko na si Heaven Hope TV. Ngayon ko lang naman nakikita ulit. Parang nag-stop muna siya sa YT. Salamat, Dad. Salamat sa nyo sa kay Tita Susan. MG Tamsak, wag ako isabit, Rinaldo Serapin TV. Tiliber, ikaw yan. Ba't naman kita sasabit? Anong mayroon? Anong mayroon? Ba't kita sasabit? May premiere ka ba? Galing kami ng kay Tita Susan sa premiere. Yung taga Samar. Si Tita Susan. Susan. Sandali lang, wala ka pang jacket, oy. Nag-end ka na ba? Kuya Rinaldo? Nag-end ka na? Mute. Hindi ako naka-mute, oy. Miguel Love, shout out, Art Simulation. Thank you for coming. May jacket ka na, binigyan na kita. Anong sabi mo? Oo nga, no? Saglit lang. Yung nakapin. Kanina pa pala yan, oy. Saglit. Ayaw ko rin kay Yes, kasi yun eh. Ano akong ibitin? Paano kita ibibitin? Hindi ka nga nagbababa ng bahay. Magbaba ka ng bahay. Ayan, magpaayuda ka. Ay, Kuya Rinaldo, pwede bang manghingi dyan ng extra? Para kay Etels. Baba ka kay Etels ng bahay. Etels, baba ka ng bahay para ibitay kita. Ibitay. Ibitay talaga. Kuya Rinaldo, si Etels ba? Paano kay Etels? Palablab kay Etels. Paano? Ayuda kay Etels. Alam mo ba yung si Etels kung yan? Waray din yan si Etels, Kuya Rinaldo.
Tulungan mo si Italas, Kuya Ronaldo. Ayan. Tamsak watch na Italas sa ano mo binaba. Mag-ano ka ulit, Italas, mag-host, mag-live kay para makaano yung WH mo. Isang playhan lang yung ano mo mga video mo. Kunti lang yung WH mo niyan. Mag-live ka ulit kahit silent lang. Mag-live ka kahit hanggang mga 5 hours. Para may play sa'yo. Ano? Natakot na ako, nagkamali na kasi. Bakit nagkamali ka? Anong mali doon? Anong mali doon, Etels? Wala talaga akong harang, no? So, talaga, ano pa lang nangyari sa ano ko? Di kaya ako kinuhaan ni Lolo? Pero yung iba may harang naman eh. Yung iba may harang naman. Ako lang, ay tunlatang talaga yung wala. Yun, naka-private lang. Ano, ang alin naka-private way. Ay, sa premiere mo. Ay, yung inano mo sa live mo, premiere pala yun. Ano ba yan? Kaya pala. Bukas MG, di man live, pahinga muna ako. Eh, ba't ka naman magpapahinga? Mag-live ka ulit. Hindi ko rin alam na magla-live ka sa ganong oras. Nagsabay tayo. Hindi ko alam. Nakasit na kasi to. Nakasit na to kaninang umaga. Umaga ko ba yun? Sinit hapon. Nakasit na kasi to. Ano? Nalaglayan. Anong nalaglayan? Baka di mo nalagyan. Ang alin? Inon ko na nga yung harang ko. Naka-green nga yun eh. Di ko alam kung bakit wala. Anong kasalanan ko? May kasalanan ako ata kay Lolo. Ano yung kasalanan ko kay Lolo kaya? Ay, baka hindi ako nag-upload daw. Pinapa-upload ata ako. Putsik. Ayan, nandito na si Tita Susan. Ayan, salamat daw sa support. Ayan, salamat daw sa support sa premiere niya. From Tita Susan Timan. Salamat din po, Tita. Always support here pag may time. Di ayos yun, MG, harang. Ano nga, di ayos. Anong di ayos? Ramadan ba dyan ngayon, host? Opo, Ramadan dito. 1 month to tay. 1 month ang harang. 1 month ang ano dito, Ramadan. Kaya tagal-tagal pa, oy. Nakakainis.
Kaya yung oras ko ng live ganito na naman 1 month po. 1 month po. Depende minsan sa ano. Pero kasi pag ano, pag gabi, pag halimbawa 9:00, parang bitin ata. May possible kaya walang harang? Oo. Gano'n ba 'yun? Kailangan magpahinga muna? Ay naku, hindi, Ano lang 'yun siguro, i-check niyo kaya, i-check niyo kaya si ako. I-search niyo lang ako, i-search niyo lang ako, i-search niyo lang ako. I-search i-search niyo nga lang yung pangalan ko, huwag kayong mag-direct kung mayroon. Ay wala talaga. Ano yun tita? Tita gusto ko mang magpa-member, wala pa po akong ano, pampa-member kasi yung card ko naayos pa. Ano kasi dito, hindi gumagana yung GCash sa Saudi. Kailangan talaga Visa card. Visa card lang yung gumagana dito. Sosyal. Pang ATM. ATM lang yung gumagana sa ano, sa Saudi. Wala pa po akong pampa-member din. Waiting pa po ako sa ano ko, sa Visa card ko. Bakit kaya no? Wala talaga. Pumunta na ako sa ibang ano ko account. Hindi siya ano. Pinarusahan ako ni Lolo. Ayan, Ito's Vlog, like done. Ayan, salamat dads. Sa pa-like mo dyan. Dapat pala hindi ko muna i-open. Ano tay? Yan muna tay, mag-end na ako eh. Mag-end na ako, wala namang harang. Ay, sa YouTube dashboard. Dito na to tayo eh. Ay, talaga tong ano. Anong nangyari dito eh. Pasaway tong... Naka-open naman yun tay. Anong gagawin ko doon? I-off ko? I-off ko ulit siya. Tapos balik ulit. Ganun ba yun? Sabay ganun. Baka nabaliktad. Nasib ko naman yun eh. Kung hindi nasib, edi nag-off naman siya. Ayun, sige. Balik ka kayo ulit. I-try nyo. I-try nyo nga kasi nabuksan ko ulit. Wala talaga. Hayaan nyo na. Anong nangyari dyan, oy? Wala pa.
Aba, si Kuya Xiao gising pa, oy. Kuya Xiao, anong nangyari? Ba't gising ka pa? Bigyan ng shoutout, Kuya Xiao. Good morning na, Kuya Xiao. Ayan, bigyan ng shoutout, Romel Rod Vlog. Thank you for coming. Good morning. Kuya Xiao, nawalan na ako ng harang. Wala akong harang. Nakauna siya pero walang harang. Hindi siya gumagana. Bakit kaya? Kakauwi mo lang? No? Kasi panggabi kayo, di ba? Oh. Oo, kasi gabi talaga yung bumibili yung mga tao. Kasi pag umaga, naman sila fasting. Ganyan talaga yan. Anong ganyan? Okay lang ganyan, Kuya Xiao? Wala bang problema yan? Wala talagang harang. Lahat sila nang pumasok, wala. Ikaw, di ba pumasok ka? Di ba wala? Kuya Xiao, pumasok ka? Mayroon sa'yo? Wala eh. Magsasabi ka naman kung mayroon eh. Wow, may ano siya. Mali pala. Hindi pala sa akin to eh. Yan, palablab tayo sa binaba ni Romel. Patamsak. Wala nga harang eh. Kaya nga inaano ko, walang harang. Kainis. Nawala ng harang. Pero yung ibang video ko ata mayroon naman eh. Ito lang talaga yung wala. Oo, mayroon nga sa mga video ko. Sa ibang din naka-live. Mayroon din. Ito lang yung wala. Ba't kaya nagkaganyan? Anong mayroon? May violation ako. Ibig sabihin may violation ako dito sa live ko. Ganon. Yun ba yun? Baka may ako. Nasa dashboard. Opo tayo, pumunta na po ako. Tiningnan ko na, naka-on na talaga siya. Inano ko nga, inop ko muna, tapos balik ulit. Wala pa rin. Ganun pa rin. Baka may restriction ka dito ngayon. Hindi ko lang alam kung mayroon ba. Hindi ko pa naman nakikita kung mayroon ngayon dito sa live ko. Pero kasi kung may kanina nag-umpisa ako, mayroon na yun eh. Wala nung nag-umpisa ako, wala nang harang din.
Yan, salamat sa inyong lahat dyan. Ay, nag-iikot-ikot na ako, oy. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Sa ano ata to? Baka sa, nag-iikot-ikot kasi ako sa ano to. Baka sa, mahina yung signal. Ayan, Team Korea, maraming salamat sa inyong lahat. Kuya Xiao, tulog na tayo. Itels, bye. Salamat. Tita Susan, salamat. Romel, salamat sa inyong lahat dyan. Sige po, mag-enda po ako kay ano na, 4:32 na, mag-over ano na ako. Kay gigising pa. Ayan. Ramadan kasi dito, kaya ano, kailangan nating gumising ng saktong oras. Salamat sa inyong lahat dyan. Bye! Bye! Good morning, good night. Morning, good night. Bye-bye! Bye! MG Waray Vlog, signing out. Bye!